Assalamualaikum. Siya kanu, samahan niyo ko sa aking biyahe na motovlog. Ay, asal bumambas ini. Okay, bismillah. Sabi na papunta ako sa work, sa office, na siya pa sa lugay-lugay. Eh no, may kasara na siya magbiyahe. Okay, na niyato rin sa downtown area. Na balingko to siya ako sa plaza. Niya sa plaza niya ba first sa traffic lights. Siya ba sa plaza, may kablo ka sa Sinswat Avenue. Katawin ora ni Cotabato, alhamdulillah wag improve di ba ara na mga stoplight din syukran kani Yormi Mayor, para sa lahat kan Bruce Matabalaw Mayor, syukran na ba sa niya ba inipatindag kanya mga traffic lights piyagi ka disiplina mga tao niya kabo mapiyagi di ka driver mo manisa ka ga disiplina ra mga so niya tor ni sa mga ube ng eskwela siya sa mga ube ng gas station niya ba may kabalo ka sa awang Sinswat Avenue na niya ba ka nga sa agadan gas station eskwela na siya to sa main campus niya ba main campus malangkas man niya ka ni pass forward ko ampun ka no para mapasad mga ganso niya ba video moto vlogging niya ba matatili ala asal mo man na niyaton sa kuan sa nito nagka-traffic ako siya sa Cotabato City State University ay Kotsu Cotabato State University galing dating Cotabato City State Polytechnic College ito may nag-overtake kaya ka di kagilakan siya ako manisipa ko siya kaya na-overtake kaya nasoto na stoplight niya pamboy manisipa basta motor ka pa makapanisip ka talaga di talaga maiwasan yan di ba bali nasota na mo ng stoplight siya sa highway siya sa Shelan nanyabay ka talo stoplight siya kapag reklamo pa siya ba tagatutong kun sila sa kabahin naktasan mo ugat kiri stoplight kumisa go napila ginawa niya tumoy ka Jawar di ba hindi ginumaya ba sa kaki badsang-sangal kubo sa iyong ngiti ako'y nangumali at sa tuwing ikaw ay lalapit ang luto'y tumitigil ang pangarap ko sinisigaw ng puso let's go namalit ako di mapaiswara ko so yun continue tayo dito pa rin tayo sa may Sinswat Avenue. As you can see, binabaybay pa rin natin ng highway. Although maluwag yung kalsada, pero kailangan din natin magdahan-dahan kasi di natin alam kung ano yung mga mangyayari sa daan, diba? So yung pinauna muna natin yung isang kotse kasi syempre kailangan din natin mapagbigay sa daan, diba? Hindi naman sa atin ang kalsada. At magsha-shortcut tayo dito kasi nandun yung isang traffic light sa may kanto ng Powers. So dito tayo dadaan para hindi tayo matraffic doon. Para mabilis tayo sa ating biyahe. Yung ibang mga motorista dito rin sila madalas dumadaan sa may shortcut kasi para hindi sila matraffic sa may highway. Saka lalo na may mga traffic lights na. So dito na tayo sa may Governor Gutierrez sa may City Mall. Kung ikaw ay papunta sa may Bangsamoro Government Center o Barn Government Center is dito na yung straight na kalsada daanan papunta sa compound pero hindi mo na ako didiretso sa office kasi dadaan pa muna ako dito sa bangko kasi may inutos sa atin ng boss meron siyang inutos sa akin so dadaan muna ako dito guys yun dito na tayo sa may tapat ng land bank so ganap tayo ng mapaparkingan. So parang hindi maalis yung isang motor dyan, no? So pwede patabi muna kuya, ayun okay, syukran kuya. So parking lang tayo dito, bilis lang ito guys kasi may transaction lang tayo, mabilisan lang. Alright, let's go. Papasok na tayo sa loob pero syempre since bawal yung camera hindi tayo mag-video sa loob. Mabilis sa katuntulan na nakapasa na kurat sa meto. So balingan tanong sa motor ko motovlog asal buman na matati ko po na blog ko dun sa opisina. So babaling ko to siya ingat ka motor ingat tagid check ka maso
magagati lalan na niya si kanan to marakagid siya bay nagpa-parking ng mga sasakyan, although mabilis lang pero sagabal pa rin at abiyabwa at asalbo yun niya. So to ba mga katudol ka siya taron sa gate na barn compound sa BGC yun Bangsamoro Government Center. So dito tayo sa may guard, no, paikot tayo pero hindi tayo ikot dito guys ha, dire-diretso lang yung office namin. So ito yung mga buildings na mga opisina dito sa loob. Ayan, sobrang dami ng mga sasakyan dito guys. Yun, mga equipments, mga supplies, mga cars, ng mga bumbero, fire truck. Ayan. Ito yung always kong nakikita araw-araw na Ministry of MTIT. Basta MTIT yun. Malaking building doon. So dito na tayo sa may office namin. Papasok na tayo sa gate. Assalamualaikum. Okay. So ayun, alhamdulillah okay na okay po si guard. So nyato rin ako matano din nakauwi. Nakadating na din tayo dito sa office ng Payapa, alhamdulillah. Bale, hanggang dito na lang yung motovlog video natin. Thank you for watching guys. Assalamualaikum.